Good day! So ngayon, welcome nga pala sa ating YouTube channel! So today, this vlog. So today's vlog ay mag-unboxing po tayo. Kasi may dumating po kaninang umaga. Na-receive ko siya ng 10 in the morning. So, ito na po siya. Today! Ayan, galing po siya sa JNT Express your online business. So, ito po yung hinatid kanina at natanggap ko na po siya. At ito po yung in-order ko sa Shoppe. Shoppe. Charot. So, ayan, thank you nga po pala sa Shoppe. At thank you po sa voucher nyo dyan. Charot. Thank you po kasi may naka-discount package. So, ayan po guys. Anyway, thank you din po sa ating sealer na Thailand Direct Supplier. So, ayan guys. Order na po kayo dito. At saka po, thank you po dun sa nag-deliver nito. Yung rider po is si Jenmar Revilla. So, thank you so much guys. So, now, let's do it. So, ayan na guys, i-open na po natin siya. Sorry, ready na ba kayo? Akala mo kung ano yung laman. So, ayan, ito siya. Silver. Ayan. May barcode code silang nalalaman. Siyempre, in-scan kasi yung rider na kanina. So, i-open na po natin siya guys. Ano dito? Hello! Okay lang ba ito? Hahaha. Ayun na, open na siya. Akala mo kung ano to. Excited na ba kayo? Ahaha. Ayan. Ano ba? Ayan. Manafay, yung brand niya. At ito ay isang underwear. Ayan. Ayan. Underwear lang yan siya. Tatakpan ko lang. Baka bawal sa YouTube. Tsaka, ano siya, high waist. High waist siya, hanggang chan. Ganito kasi yung ino-order ko kasi yun yung tipong gusto ko na nagamit. Yung hanggang chan. Para ma-fit yung chan. Ayan. Ano ba ito dito nakalagay? Ayan. Oh, wala na. So, ito siya. Black kasi yung unang in-order ko talaga, but since walang black, so nag-change color? Nag-change color na lang ako. So, nagiging, siya, tone. Ayan. So, pakita ko ba talaga ng buo? Wag na lang. Yung waist na lang niya. Yung dito. Ayan. Ito yung waist niya. Ito. Ayan. May stretch. Hindi ko na lang ipapakita. Tapos, mayroon siyang lace dito sa gilid. Ayan. Ayan. So, one item lang muna. Kasi sinubukan ko lang naman eh. So, ayan guys. Tapos na ang ating unboxing from Shoppe. So, thank you so much. Thank you. And God bless. So, don't forget guys to subscribe my channel and hit the notification bell para sa next vlog natin. So, bye-bye.